pahanon na tungkol sa mga pulong ng mga Ilonggo. Diri sa Siningat Channel, no? Ini bilang ang ato nga ini nga panatungtungan bilang pagbuhi sa aton kaugalingon ng mga kultura, no? Sa pulong ng Ilonggo. Gani ang may kuan sa mga pulong ng Ilonggo, no? Gina-invite kita itong kamutanan na diri sa atong channel pero tarantista, no? Diri ninyo mga salapuhan, no? Ang mga pahanon nga atong mga ginapanghimo ng mga Ilonggo, no? Para gid sa inyo tanan-tanan. Yari, no? May pagkuno naman ako ng bahanon nga gina-dihon-dihon. Ini hindi gid man ini original ang iyang tuno, kaya ginkuha naton ini sa isa kampahanon sa aton amigo, no? Upod naton sa una sa recording sa kaya Abian Jun Diamante, no? Sa Tagalog ini siya iyang version sa iya, no? Tiging lubad naton ini sa Ilonggo, no? Para din sa Ilonggo. Title sa Tagalog, no? Sa kaya Abian Jun Diamante, ikay akin, ako'y sa'yo, no? Dire sa aton, ginlubat naton sa Ilonggo, naging tiguluhan naton, akon ikaw, imo ako. Ito na wala na ini ang bahanon sa lado kung ini ang Tagalog, no? Pero upod kami ng recording sa Kaunas, Manila, no? Si Abdian Dio, no? Kung makalantaw kagit pa, no? Yari, no? Ginlubat atong sa Ilonggo ang imo ang bahanon. Sa atong paghigugmaan, wala kinsinto kung ako natumtuman, hindi ako mapahamkan. Nahigugma ikaw kung kani mo ka man na nagkahigugma, tugtog katutuban ng masiling kulang na talupang mo ako ikaw, imo ako. Kung mag-abot man ang mga kalalaan nga atong palibot, magtulong na lamang ang mga mata. Hindi ka makita magaluhan ang sanag sang adlaw, galong ang nagkambyo. Pagtupa sang ulan, gugma mo nagpag-o. Kung nagpag-ogid man, iniyang mapaalintong ko. Kung ikaw, imo ako. Ano ang gimpanggan sa imo pagpalayo, naging talikan mo akong
sa kasubo ang ginasinggitan sang kasing-kasing ko akong ikaw imo ako kung magsipagkid man ang mga panasta padayon pa ako nga maghilibot magkani palangga ko inikitang tandaan mo akong ikaw imo ako kung magkapot gitman ang mga kalalatan nga kung palibot matulong na lamang kag sa mga mata hindi ka makita magaluha ang sanag sang adlaw galmo ang nagkambyo pagsupas ang bulan gugma mo na pako kung nagpag-ugit man pinilpapalin tungkol ako ikaw imo ako ano ang gipangtan sa imo pagpalayo nga gintalikdan mo ako sa kasubo ang ginasinggitan sang kasing-kasing ko ako ikaw imo ako kung magsipagkid man ang mga panasta padayon pa ako nga maghigop magani palangga ko inigidang tandaan mo ako ikaw imo ako akong ikaw imo man ako Okay no? Umuwi na no? Ang gilubad naton sa Pulong Ilonggo no? Tagalog sina ang iya pa no? Ang iya original no? Upod naton ina no? Sa recording company sa una no? Si Abian Yung Diamante no? Ang nagakantagin sa original sa Tagalog no? Dito pa ko na ito nga isa na ito ka Tagalog na ang nagbaligya sa iya nga mga gin-compose no? Ikayakin ako sa iyo no? Sa karoon na naludukan ko kung kuno para kung siningang paano no? Ang tulo na wala doon nagustuhan ko mag-ubrahan tabi kaya muna no? Na tigayon na ito mag-maubrahan no? Sa Ilonggo nga ambahan no? Okay, antes na magkatawag pa tayo. Kaya rito gid no? Ining isa ka bahanon nga ginapangabay gid sa aton mga autoran. Ining ang bahanon nga nagatigulo kasakit ang balos. Paglupat sa layak na dahon may mensahe nga tugtugtugon ang kalipay iyagin paluntugon
ang kasakit na bilin sa ako. Kakasubo inidughan ko. Ang lawas kay matratado. Nagaantos ka sakripisyo pangod sa kugmarong palsipikado. Ginpayaan puno kay Dios. Nagkubos lang sa mga panulo. Ang kalipay nga buhos-buhos, kasakit lamang gali ang balos. Panason ko sa paglumbuman, kagkakason na lang sa dukhan. Piliton ko nga pagkakalimtan kung kinatilis ang kapalaran. Mabutlay manggali ang magtuhay sa pangapuhin. Kung wala bukas kahoy kag tubig, kahul-anan gid ang managuli. Panason ko sa panumpuman, nagkakason na lang sa dukhan. Piliton kong pagkakalimtan kung di napilit sa kapalaran. Ginbayaan mo ako kay Minos, kakubos lang sa mga panulo. Ang kalipay nga buhos-buhos, kasakit lamang kaliyang balos. Ang kalipay nga buhos-buhos, kasakit lamang kaliyang balos. Okay no? Ano ito no? Ang balon. Nga duwa kang balon, gitulot ako sa inyo. No? Para git sa atong mga kultura no? Na may huyogit sa mga balon ng mga Ilonggo. No? Sorry. Pasensya ka mo no? Kay daw gina aga pa nagbalay sa atong si Qatar. Sige lang na. Antes gali kita namin po tayo, no? Ay nga mga bano, no? Para git sa ato ng mga pinalangga, ng mga nagasubaybay git sa sining ato na channel, pero taranista, no? Naga-suporta git sa sining ato kalingawan, kapag katulad sa kay Ma'am Mary Ricabatayara sa Florida, no? Subong man sa kay Ma'am Evelyn Titigusa kayara sa New York, nagsubuman sa kay Ma'am Jima Moneba, kayara sa Singapore, no? Si Ma'am Health, no? Kayara sa Hong Kong, mayong hapon ng sindiyo ng kanan. Labi na gid sa kay Mama Lilia Cordoba, no? Kayara sa Saudi, no? Kagsubuman, no? Inibagit, no? Special git, no? Natong nga ginahalat, no? Ini nga paano, no? Sa atong supported kit nga aton subscriber, no? Dili sa aton channel, si Toto Edward Rivera, ngayara sa buong sa Canada. To, mayong hapon lang, kung mayong gabi lang. Antes kita naman anay magpadayon,
Yari naman nanay, ang pila ka mga shout out gikan sa aton ng mga kauturan, no? Taga ya mga kanan din karon na yari si Nini Alia din, no? Wala nga nagpag kami katong nagligat, no? Gini-invite kami dito sa Barangay Sangkati, Santa Barbara. Kaya bisa doon nga dito na sa Skimaras, no? Sanglit kaya nga ako nga upon kung magi-kato kami sa pan. Wala diri nakalakat na din, manuglakad sa buwan, no? Kasi Inday Rose, kaya Inday Rose, ayong hapon lang si Romaga kabay pa nga kaluuyan nga bukod ko pa yan na ibuwa pang lakato. Ari di Cruz ni Eliano tulot si Diyo sa mga ambanon na. Shout out na. Shout out na yan. Shout out sa kay Soil. Sakto ginano pronounce. Hamo yung hapon. Kaya shout out sa kay Ka Dudong live video and work ngayong hapon. Kadudong? Ka Dudong. Dudong. Wiping. Ang ano lang na. Dudong lang. Mayong hapon na. Shout out sa kay Ma'am Gwen Chana ngayong hapon. Ay, nakalantaw siya ba? Mayong hapon tayo pero tugay man nga waay ako katanaw live mo tayo ba pero gina-search ko man gihapon kung may time ko pa shout out gali kay Kalihog lang sir. Tay Nemiada family sa San Joaquin Iloilo. Kalihog pag-share sa iba, no? Kaya simple para kung manamo ang aton ng mga views ko rin. Kasi magduwang-duwag mga aton kamo sinenti mo. Gaganahan. Sinyo, kabuhi sa siningap kalingaw. Gagana-ganahan magkanta. Pa-shout out akong Father Joel Alarba sang Dakuton Dumaraw Kapis salin sa kay Gwen Chana may mga mayong hapon idol tatay pero tamal ni John Ray Loha. Ayun nga po sa inyo. Dugay gawa wala ka lang tao live my idol ma-request lang ko dumaan langit from Barrios Castilla from Nueva Valencia Guimaras. Okay. Sabayin na ito na Marito. Happy watching sa kay Donald Lapos din sa may Caloocan City. Okay na. Okay na, kaya pinapakapain ng ambano, no? Nangyari, dulot kasi yung ambano, siguro, dumduma ang langit. Pinapakapain sa ating mga viewers. Isang paglayo ay ang pagkakatuhan ang makayuno. Piling pagkalintang sa adlaw kagabi. Sa oras ng tanan, pagpalang kaaray dapat di kalunan. Isang pamalayo ang wala kakita ay tulang isa pag-isa. Pirmi sa kalipay ang huluang malapit. Kung wala ka ang panay, mamungas ang pagsungkot at magkabulaga. Piling ko sa iyo, ilipat kalimti ang akong larawan. Palihog pipigil, alungis ang pinti. Nabili mapirdi, samtang wala pa ako, inalang ang sarili. Kung ikaw huli ka sa kanila, may panikwaon mo ang larawan.
ang pista tumulong. Tumtuma ang langit, ako't mapaiway ng mga kasabi. Kapailang kuntari na pilit pag-impuan, subong sa isa't ako'y sa duta ng gamot palang likabutan. Hangin na mapasko, mapangkilang siya, luminos matapos. Piling ko sa imo, di pagkalinti ang akong narawan. Palihog ibigin anong ising inti, madilim mapirti, samtang wala pa ako inahalang sarili. Kung ikaw huminta sa country na may balikwa ko ang larawan. Sa ulo ng isuit ang pista tumulong. Kung dumahang langit, ako't mapaiway ang mga kasabi. Sabay lang kuntari at piling pag-impuan, subong sa isa't kakahoy. Sa duta ng gamot panang likabutan. Hangin na mapasko, mapangkilang siya, luminos matapos. Mapangkilang siya, mapangkilang siya, luminos magabong. Okay, no? Mo ito. Magit mga baigit. Ang atong kultura, no? Ang bahanon ng nagatigin mo, dumduma ang langit. Okay, pati si Nini Aliyah, no? Ang bagay ba, matulog ako, anay, tugangan ko lang na isang bahanon, no? Hindi nga ito. Kalingawan, diri sa atong sana, pero hanagis. Yari, ang mga baigit pirmi, ang sikulo, gugma. Kung magtampat ka, piling ko, inanaya pagtubo sa tabi puso ko. Sobrang sang isitas, nawala sing pagkalayo.
Kung nagpapagpagigil labing matibay ko Magkamo Maya na masimo Maya na mahawak Dili na ko mapato Kamangin ka pala Diyos lang ang makatulong sa mapatulungan. Ngalaping masaligan Itanong ang paghitain sa mga katauhan Alisin ka sana ang yaran sa katutunan Pinakisatan mo Nalating wala Nalating masaligan Itanong ang paghitain sa mga katauhan Alisin ka sana ang yara sa katutunan Pinakisatan mo Ngalaping huwara Alisin ka sana ang yara sa katutunan Pinakisatan mo Nalapit huwara Okay, no? We have to know. Lawa pa ng tulungan itong sinyo, no? Ina. Una-una ito ginagagin pangabay, ito gumaang langit. Kadua. Kadapigulo. Kukuma. No? Okay, antes na makita mo padayo, antes magkantagi si Nini Elia, yari anay, no? Ang pila ka mga shout out, ikan sa aton ng mga kauturan. Kantayan na karo isa na gahimos ko sa. Wah. I-shout out na yan. Kailangan din ako tuman. Tatay pero to request sampak sanggong masalamat watching from Hamindan Capiz. Salin sa kay John Ray Luha. Mayong hapon ng pirot watching from Mandaluyong City. Halin sa kay Ninfa Padilla. Thank you guys sa kay Ma'am Gwen Chana sa pag-share kag sa pag-send kang dollars. Thank you good ma'am. Thank you again, no? Thank you. Mayong hapon idol, alambal ni Reynaldo Ipaw. Happy watching. Okay na.
Okay na? Sige, automatic niya. Yari, okay na. Ang ginapangabay ng ambahanon, hampak sang gugma. Samtang wala pa si Nini Elia. Sa luma, magkatingala. Isip na matalong, hinalik kalisa. Dalit kong tumpa sa mga tinura, nagkasalimuan, nagkakalipasan. Ang hampak sa luma, daw pilit matungkad. Piliin papalibayan kung sinong magpatyan. Hari at timawa, kaluhog na kahangat, gagawin ang kabuhi, hari at kung may katunan, ang galit sa gugma. Hanggang kalipay, punusin ka sa tiyan. Mapatpat ang liko, kung mga problema, nananupin ko kay manayan-ayan. Kapawas sa langit, galbong ang makita. Kung ang kapaslawan ng galit matagdan. Katamis kalipay, kasadya matura, kulang kapuhi, napula sa tuban. Pagkatulanay, punusin kahulugan. Tuhan na nagparangya, nagkadugang buyan. Turupsang gitara, matahong pamatian. Sa nagkaigugma, nanginhang turawan. Lambag at tulalay, punusin kahulugan. Tuhan na nagparangya, ginatuyang-tuyang. Tunog sang gitara, matahong pamatian. Sa nagkaigugma, nanginhang surawan. Tunog sang gitara, matahong pamatian. Sa nagkaigugma, nanginhang surawan. Okay na, Roberto, no? Ang bahanon, naging dulot atong sinyo, ginatnabaygit sa atong mga tuturan, nag-artikulo, no? Hampak sang gugma. Antes gali ko yung mga ako, no? Pero si Nini Elia, kaya kami, no? Kami. Kaya ginapangabay din sa mga taga-kwa, no? Sa mga taga-barangay Sakati, no? Naka-relate ko no sa ila, no? Sa meaning ang bahanon ni Nini Elia, no? Nalipay gid, no? Ang mga SP, no? Dira sa Santa Barbara, no? At least,
kaya silipin lang. Pagi sa ambahan mo, nakarelate na si Nini Alia sa mga pamatanon nga pagi sa iya paano ni mag-isip-isip kaya iya nga estudyas ni no isa sa mga kabataan lang na nag-email may dito galing ako to sa tapis no pati ito yan dula gitu nagdiri sa liway man may nadula sa kapuyo sa mga okay no hindi man nila ako mga title no hindi mag-isip-isip dapat kung mag-isip-isip para sa kay sa inyo terang alin sa kay Nini Alia hindi ang bahan mag-isip-isip para gina sa mga taga-barangay ng Sangkati, Santa Barbara. Isa pa? Okay no? Ito no, si Nini Alia no? Kaya aga-aga pangapay na no? Madamo ginang simpatiya sa iya no? Dito sa barangay Sangkati, Santa Barbara no? Sa mga taga-barangay Sangkati na no? Inakalipay ginamo ng inyong pag-abi-abi pinasamo no? Damo kitali ang mga talented man din sa barangay Sangkati no? Daw pariho no daga kapinpang duha nila ka MC o daw kung ko daw nakalantaw ako sa kwan to ara kita sobra pa sa telebisyon ti live gid siya mo
Kag masadya gid sila ya magdala no duha kay sigaling nalipat ko sila pangalan no na dumduman ta lang nato yang mga pangalan si Kapitan si Kapitan Anabil Simpo. Kapitan mayong gabi lang gabi nagit no sa nagakadto gid sa aton nagakontak no si ex Kapitan Kagawad Jeffrey Suanaba no mayong gabi lang sa inyo tanan kung mayong hapon, sabi ko, aray, in dua. Okay, maraming salamat, no? Artista naman kita po yun, shout out naman kita na. Watching from Kisan, Balasan, Ilo, shout out lang ko di, Tay, Fernando family, thank you, Tay, pero sa kay Mills Fernando. Shout out sa kay ng Gemma Moneva, mayong hapon ng happy watching. Ngayong hapon lang nagtatay pero sa gihapon wala galubad ang bali Odi Solomon. Happy watching. Okay na. Okay no? Duwan na lang kakanta ni Dulo kamo sa inyo. Isa ako ni sama karo kay Nini. Ito yung maong tagay si Nini. Oo. Yari ang iyan ang paano na nagatikulo. Pumulo yung bukid no. Kaya may sa aring ila na kantukan tahon doon para kay mamo no sa sunod lagaring kan tahon mo nang atong naging practice kina kay wala para atong din na mga panggit yari ang ambano no managati-kulo pumulo yung bukid no. Sa bukid ako, ang anak nanay, sa isang kabalay na tuntay, hindi lamang tatay, ang kanyang nalipay. Sa dumabala, habang puros ang umagat at palanggaan. Sanjutay lamang ang aming abala. Mahirap man ang pagpandanay, maaliwanay mataluhay, kung may kasakyan. Puting kalipay, kayang pagsataksa, nagkasilang kamay. Pumuluyok bukid mo, abi-abi mo, parang si gustong bis, mapain mo bukid, abi puso ko, na Pilipin ko, pinaugali sa pumuluyok bukid mo. Sanjutay lamang ang aming abala. Mahirap man pagkaramdaman, maaliwanay matauhay, di man masadyan. Puting kalipay, kayang tagsa-tagsa, nagahimatanan. Pumulo yung bukid mo, maabi-abi mo, mayroong tutumi, mapain yung puso, abi puso na Pilipin ko, pinaugaling sa pumulo yung bukid mo. Sa bukid ako, ang anak nanay, sa isang kabalay na tutay, hindi lamang ni tatay, hintay ng kalipay. Sa tumabala, habang pumisang bulag at pagpalagaanan, habang pumusang bumapapal,
Okay, no? Umuya to no, si Nini Alia, no? Kaamo pa na nga kanta sa pinakadlaw, no? Ang aton nga panay, sige, pamanpalibok ni Lolo, yan, no? Mga kanta, na para gid sa iya, no? Mabatian na sa pinakadlaw, ti subong hindi pa atong makaantay, bagot lang maging pangatag siya. Sama sunod nga rin siguro naman ng mga ti kapin pa na ka eskwela, ti. Gindali-dali mo lang siya kagitawagan. May lang gani kay kung may konpon kagitan. Lisensya ka lang nanay kay mamo. May base ano ko pag sa ako nagkontak kay mga medyo may kuan pa yung atong ano no paglakat ang atong naging kontak no nagtawag diri sa atong ko naging message no na hospital siya kay bago po kasi punta ko sini sa kompromiso hininga daw ko siya kontak ko no para may ubon ako no dira sa barangay Sangkati Santa Barbara sa liwat ngayong hapon ng sinyo talaga na sakto ginising sa nakakanta. Yari kali no, ini sa pagigkamba no, bilang katapusan. Ang sinyo, kay ginapangapay gini sa atong amigo. Putlay galikot bayan sa atong kapihat sa duhan gabi-gabi kagatlaw nagaantos lamang sang pag-inang kapait natumbong kung wala ka Tuhan ku harus magbibigta ang mga kagiso daw hindi ko na maagwanta Bangusang adlaw gabi ko nga pinitin siya kasakit kung walang pinalangka kay oras-oras ang pagkakak naantos ko lamang ang kamingaw sang pagdiya mo kung hindi lang sinsala sa Diyos mangimatay na lang ko kapatid nadumdumong kung wala ka Tuhan ku halos magbibigta ang mga kagiso daw hindi ko na maagwanta sang adlaw gabi ko nga tinitin siya ang mga kagiso daw hindi ko na
araw, gabi ko nga pinitin siya. Okay, no? Diri na lang anay ko to. Maraman kita kutob, no? Diri sa atong channel, pero taranista. Kada Domingo naman, ay, sa masunod gali siguro, no? Mayo pa siguro, halinon ko ang oras, no? Para nga daw, wagla. Kasi sa masunod na Domingo, tira kita, no? Sa mga alas 11 kita mo umpisa, no? Para nga wala na talaga siguro, no? Balaan ko, no? Alas 3 yun, eh. Medyo madamo gini ang para sa ilang trabaho. Pero kung mga alas 12 hasta mga alas 11 hasta mga alas 12, daw okay na gawa, no? Siyempre, ito, katulog-tulog, no? Atong mga pagkapawahay-huway mga koy. Sa masunod, no? Mga Domingo, yara naman kita sa channel na to, Pero Taranista, sa oras na alas 11, no? Hasta mga alas 12, no? Para manami sa atong paragit sinyo, no? Okay, maraming salamat. Kagama yung hapon ng sinyo tarantaran. Kay may ano po kami. Walaan nyo naman, ha? Okay? Bye-bye.